91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miabe-abe tamong manyawad pamipakayap king Ginoo, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Welcome po dito sa KLNJ, ang healing program ng radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM. Welcome po dito sa taong 2025 at ito po ang unang episode para sa taong ito 2025, ang Season 15 Episode 8 na pinamagatang God is Good. Ito po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicao, ang inyong kakaluguran na kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Mga kay RNJ, meron po tayong makakasama sa gabing ito, ang co-host po ng BKK o Barkadan kay Cristo, Thursday edition. Welcome po natin dito sa KLNJ si Sister Mary Desiree, Sister Day Enriquez. Magandang gabi po to. Welcome po dito sa KLNJ, Sister Day. Thank you po, Among. Good evening po sa inyo at good evening sa mga nakikinig at nanonood. Si Sister Daisy po ito ng BKK Thursday at sana po samahan po ninyo kami for the next discussion. Maganda, very interesting ang topic. And I would like to say hello muna sa aking mga nakanakan dyan sa Pampanga Provincial Jail. Nakikinig daw po sila. Magandang gabi po dyan sa Pampanga Provincial Jail. At okay po. At tayo po ngayon sama-samang manalangin at minsan pa po nating ipahayag ang ating matibay na pananalig sa Diyos at maniwala na sa kanyang kabutihan may nakalan siyang biyaya nang sa gayoy tumugon sa ating mga kahilingan at mga pangailangan. At sa gabing ito, sa KLNJ Season 15 Episode 8, pangungunan po tayo ni Sister Day sa ating opening prayer na pinamagatang Prayer for the Goodness of God. Mga kakaluguran na viewers and listeners ng KLNJ, manahimik po tayo sa ating ating damhin ng buhay na presensya ng Diyos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. O merciful Lord, send your grace, pour out your Spirit by your mercy and according to your holy will, not by my works or any merit of mine. I come to you humbly with my request. I appeal to your goodness alone. May it glorify Christ in heaven and bring blessings here on earth. In Jesus' name I pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sister Day, kinuha ko po ang ating pambungan na panalangin sa Google, sa prayerforanxiety.com. Oh. Kumusta po, Sister Day? At natutuwa ako at nagpapasalamat po at pinaulakan niyo po ang aming anyaya na samahan ako sa gabing ito kasi meron pong activity sa Couples for Christ si Brother Jeff. Incidentally, lagi namang nandiyan si Sister Doris pero nagkataon marang meron siyang kailangang puntahan ng 8 o'clock. So kaya humingi ng tulong o saklolo at ikaw yata yung naisipan niyang tawagan. Anytime po, ready naman po ako to pitch in. So salamat po sa pag-aanyaya and day 1 ng Novenario ng Santo Niño ngayon, araw na ito. No? So sa Monday naman po, ordinary time na. Simulan na po natin iligpit. Kasi yung ibang mga Christmas decors, all year round yata hindi na tinatanggal. Oo nga po Kaya nga po. Pero dito sa aming barangay Sapa kasi piyesta rin Santo Niño, extended hanggang feast day ng Santo Niño yung Christmas season. Although syempre hanggang this Sunday lang po, feast day ng Lord's Baptism. Yes. Pero hindi na muna tatanggalin yung mga Christmas decors hanggang sa kapistahan na. Kaya nga
nakasutana pa ako kasi Ay, oo. first Oo day nga po po ng Novena Mass, medyo nakadikit yung schedule. Opo. Inintay pa akong simulan yung Novena. May nag-message ako, di pala nabasa yung message na simulan yung Novena. Para pagdating ko, magmimisa na ako. Magmimisa na lang. Nung pagdating ko, nagsisimula pa yung Novena. Kaya medyo na-delay ako. Tapos, sira pa yung elevator, kaya kailangan umakyat. Oo nga, ako rin tinulungan pa ako ng guard yung tuhod ko, hindi. At least nasa panahon pa tayo ng Pasko, Sister. Opo, kaya masaya pa rin Tsaka kumusta yung malamig Pasko pa rin. mo? Ako po yung Pasko, very blessed naman po. I felt so blessed kasi nga magkakasama po kami ng mga anak ko. And then nagbanding kami. At in a simple way, pero very meaningful way, na-celebrate po namin na magkakasama ang aming Pasko. Although siyempre kung minsan di maiwasan nung nasa ibang lugar na yung ibang mga anak o kaya nasa ibang bansa. Totoo po yun. Ngayon sa amin siguro masabi kong masaya kasi nakauwi yung bunsong kapatid from Canada. Very good. Kasi nakasama yung kanyang asawa, si Arnold at saka si Evelyn. Nasa Winnipeg sila. Opo. Tapos at least nahabol nila yung Christmas season at nakakasama, siyempre, nagitna ng masayang nanay. Bunso kasi si Arnold Opo. Kaya ito yung pagkakataon, although siyempre hindi rin naman kami po magkakasama lagi. Yung kapatid ng bunso nasa Canada. Incidentally, sa pag-uwi nila this January, dapat i-celebrate yung birthday nung tatay nung asawa niya. Nagkataon, hindi umabot. Naku, sayang. Last October, namatay yung tatay nung bayaw ko. Pero nakaset na yung iba kasing kapatid nung bayaw ko nasa Australia naman, nagsiuwian sila. So at least pinagpatuloy pa rin yung naka-prepare nilang yung pagtitipon bilang isang pamilya. At least nakaraos ng mabuti yung celebration ninyo. Yun siguro po, yun yung isang magandang pagkakataon na kapag magkakasamang pamilya or kahit na siguro magkakalayo, makakita pa rin natin madama yung buhay na presensya ng Diyos. Incidentally, may mga ilang pamilya kong pinagmisahan this Christmas season. Malungkot kasi namatayan sila. Sabi ko nga sa kanila, 10 years ago, naranasan namin yan kasi yung tito ko, yung pangalawa sa magkakapatid na tatay, 12 sila, panganay ang tatay ko, namatay December 23. So, Paskong Pasko, magkakasama kami, nagmimisa para sa minamahal na yumao. Although sabi ko nga, maganda rin tingnan yung malag na kahulugan ng Pasko. Bakit ba may Pasko? Kasi ginugunita natin yung pagkakataong tao ni Jesus. Pero anong dahilan? Dahil lang ba gusto ni Jesus na magkataong tao siya at makasamang tao dito sa mundo? Hindi lang Ultimately, ang pinaka-goal ng Diyos, mas makasama ang tao, hindi dito, dun sa langit, balang araw. Kaya makikita natin na una ng nabigyan ng pagkakataon yung mga yumao na kung mabigyan sila ng pagkakataon makasama ang Diyos doon sa langit, ibig sabihin hindi lang December 25, hindi lang December to January yung Christmas season. All year round. Araw-araw kasi kasama nila ang Panginoon. Opo, totoo yun. So isama na lang po nasa panalangin yung mga minamahal na yumao at sana doon sa piling ng Diyos doon sa langit sa bawat sandali, magdiwang sila, magsesila, magpapasko sila everyday doon sa langit. At least magkakasama na sila doon. Nandun na, yung destination nila, nandun na. Tayo papunta pa lang. Oo nga po. At sa pagkakataon pong ito, magbalik tanaw tayo at pakinggan natin ng pagninilay na galing kay Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Ito po ang reflection ni Ma'am Agnes para sa last episode ng KLNJ, Season 15, Episode 7, TGIF. Thank God it's Friday. Magrasyang gabi among Ronnie and wala si Brother Jeff, no? At sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. A prosperous and grace-filled 2025 to everyone. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer entitled Prayer for Healing and Faith. Jesus is indeed our Savior and Redeemer. We must put our trust in Him not only for our healing, but with our life's journey as well. Our everyday concerns should be anchored to Jesus if we want to live a peaceful and a joyful life. So I did the opening prayer already. Hindi, yung pong last episode last episode po yun na po. Ang topic po ay Faith in God at ang title ay Believe. Theme will be blessed and be healed fully in expressing our faith firmly. Jesus heals the blind man and the mute
according to Matthew 9:27-31, was the gospel reading in the last week's episode of KLNJ. The healing testimony of a pancreatic cancer patient was featured. So the gospel reading on the day Jesus heals the blind man and the mute, Matthew 9:27-31, was the inspiration. So may pagkakataon po yung gospel for the day na pwedeng magamit. So that last episode po yun yung ginamit yung gospel for the day. Yes. Pero madalas po naghahanap ng ibang gospel reading. Oh, okay. Opo. And letter A po, gospel, Matthew 9, chapter 9, verses 27-31. Verse 27, as Jesus went on from there, two blind men followed him and calling out, "Have mercy on us, son of David." And on verse 29, then he touched their eyes and said, "According to your faith, let it be done to you." When we are down at our lowest point, we normally turn to people closest to our hearts. These people are usually our better halves, our siblings, perhaps a relative, and our best friend, to name a few. As human beings, we are prone to sickness and even to temptations. We have our weaknesses as well. When we get sick, we consult a doctor who is the specialist for the kind of sickness that we have. When we are down with our emotions, we generally see our most trusted friend. There are times that being with these people does not give us the satisfaction that we are looking for. We always turn to God for our healing, be it physically, emotionally, psychologically, or even spiritually. Just like the two blind men in the gospel, it was Jesus that they approached for their healing. They were healed the moment Jesus touched their eyes. Their great faith in Jesus is what healed them. We too, we cannot deny the fact that only when we ask Jesus for healing that we are healed. He will send people to serve as instruments for our healing. He can even create situations or incidents for our healing to happen. We earnestly pray that God will give us good health, guide us safely, make us happy, and most of all, answer our prayers. Yes, and for letter B, the title is Believe. The word believe is always visible in the gospel and in different beautiful Catholic verses. Let me give you a few of these sentences that have the word believe. I believe in God, the Father Almighty, is the opening sentence of the creed that we recite during the Mass every Sunday. Turn away from sin and believe in the gospel is said during Ash Wednesday. Believe in Jesus Christ. To believe in the Lord Jesus Christ means that we must acknowledge Him to be our Savior and Redeemer. We can never believe a person if we don't trust Him. In the same manner, we will never believe Jesus if we also don't trust Him. A life anchored to Jesus is always peaceful and joyful. We always say that our relationship to be successful, God should always be in the center. We believe that in all the things we do, if we ask for the help and guidance of the Lord Almighty, we will never go astray. When anxious thoughts are within us, God's comfort will always delight our soul. Allow me to share these beautiful messages. Number 1, walk with the Lord when your heart needs company. Number 2, take His hand when you feel all alone. And number 3, turn to Him when you need someone to lean on. Remember, God is the only one that we can truly rely on. So always believe and keep the faith. We'll be blessed and be healed fully in expressing our faith firmly. Atin po ngayong ipagpatuloy ang pagninilay ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong huling episode ng KLNJ. What particular intention that you prayed before God and He answered it favorably? I pray fervently to God every day. Actually, I have several concerns and intentions that are all family related in nature. I am a patient person because, as the saying goes, patience is a virtue. But I admit that there are times that I get tired of waiting for some of my prayers to be answered. Practically, I could say that almost all of my prayers were answered already. I know that God answers prayers in His perfect time. I have 2 children, Richard, Louis, who is the eldest, and Jessie Hazel. Hazel and Allen had a beautiful marriage. Unfortunately, until now, they still don't have a child. They celebrated their 6th wedding anniversary last December 28, 2024.
I know that in God's perfect time, their heart's desire will be granted. My eldest has 2 children already, Rian Summer, 12 years old, and Theo Jeshen, 7 years old. But Louis and Jean are not married yet. When children are already at their right age, we can tell them anymore what to do. But deep inside me, I am praying to God that one day they will realize that God's blessings through marriage are the most important. God really answered prayers in His perfect time. My prayer was answered when Louis and Jean got married last November 8, 2024. Thanks be to God, we must only remember that God has greater plans in store for all of us. We must only trust the process and have faith, because one day God will favorably answer our prayer. We'll be blessed and be healed fully in expressing our faith firmly. Yes, so tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa binahagi mong pagninilay, no? Naway babasbasan ka ng Diyos, gayon din po ang pamilya mo at mga minamahal sa buhay. Siyempre, sama natin sa prayers yung intention niya para kay Hazel. Yes. Sana dumating na yung panahon na matagal na naghihintay na mabiyan sila ng mga anak, na sana maging daan upang magampanan din tungkulin nila bilang magulang at maging mapagmahal at responsabling mga magulang ang mag-asawang Hazel at ng kanyang asawa. Sige. Hazel, Jesse Hazel. Allen. Allen. Hazel and Allen. Amen. Yun, no? So, at ngayon po, ito naman po ang nilalaman ng ating kwentuhan. KLNJ Season 15, Episode 8. Ang ating topic, Goodness of God. Ang title po ng episode, God is Good. Ang theme, in spite of our unworthiness, we will be fine in God's goodness. At ang ating gospel reading, Jesus feeds the 5,000 from Matthew chapter 14, verses 13 to 21. Featuring the healing testimony of Chloe Lay Briones Mendoza from Sapa, Santo Tomas, Pampanga. Ito yung 5-year-old na kinder sa San Matias Elementary School na lunod. Last December 17. Umaten lang sa isang Christmas party. Mamaya, mapapag-usapan natin yung ibang details ng anong nangyari. Yun yung featured the healing testimony po natin sa gabing ito. At inspiration po, the 2 bracelets made of beads given to Among Kao last year. Ito yung suot ko. Yan po. May mga nakasulat. Galing ito sa 2 youth sa Paris. Wow. Last year na ibigay. At biglang naisipan ko isuot nung magsimbang gabi. Meron palang dahilan. Mamaya malalaman natin. Ganda niyan. Yung malalim na dahilan kung bakit. Parang dito nakita yung kasabihan na everything happens for a reason. For a reason. Kaya pala biglang sinuot ko bago magsimbang gabi. Kasi meron palang mensahe itong mga bracelet na binigay sa akin. At ang full question, do you also have a story to tell wherein you concretely experience God's goodness in spite of your unworthiness? At ang ating featured song, Kay Buti-Buti Mo, Panginoon, by Luis Baldo Maro. Ayun, ano nga yan paborito nila sa Jillian. Kinakanta po nila ito. Subalit bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyahan po namin kayong magbahagi ng inyong mga kwento, o kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Sa Globe, 0915-954-1303. Sa Smart naman po, 0918-351-8282. At sa Sun naman po, 0942-357-4268. Yun po. Kaya naman po mag-comment kayo, mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live. At huwag po niyong sanang kalimutang lagyan na rin ng label ng mensaheng pinapadala niyo. At inyo na rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan. At paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Yun. At hinihiling din po na sana i-follow ang ating Twitter account na ang username ay @radio_ASF at ang ating Instagram account na may username na ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com
or contact us at 0949-609-5478. Kami po muling kumakatok sa inyong busilak na puso nang makatulong po kayo sa apostolate at iba pang projects ng radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWB 91.9 Bright FM. Maaari po inyong ipadalang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Inuulit ko po, pwede niyo pong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. Opo, at kayo po ay amin ding inaanyayahang tugunan ang aming inihandang poll question para sa KLNJ Season 15, Episode 8. Ang tanong, do you also have a story to tell wherein you concretely experience God's goodness in spite of your unworthiness? Yan, ulitin po ba natin? Sige po. Do you also have a story to tell wherein you concretely experience God's goodness in spite of your unworthiness? At siyempre muling nagpapasalamat po sa buong DWB 91.9 Bright FM family, especially po sa inyong mga avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ na sa tuwing Biyernes ng gabi, magkakasama po tayong nagkukwentuhan. Medyo na-miss po ang bawat isa kasi last month pa yung huling episode, December first week. Dahil nagkaroon ng Christmas break. Opo. Ngayon lang talaga nasundan at ito yung first episode ng Kellen J for this year 2025. Medyo hectic yung schedule kasi Christmas season. No? Sa kakasunod po nung nag-start na yung novena sa isang Barret Chapel sa parokya, sa Sapa. Pero minabuti pa rin pong humabol sa oras at salamat at nandyan ka rin, Sister Day, para hindi ako mag-isang mag-program dito sa episode 8 ng season 15 ng KLNJ. At syempre sa mga kasamahan po dito na laging nakantabay din siyempre kay Miss Mika Serrano, Sir John Emmanuel Ocampo. Insert natin si Miss Darren yata Lago. Wala siya. Nakadib. Sana marapatin po ng Diyos siyempre bawat isa po, especially yung mga avid viewers, listeners natin, lalo na yung mga may sakit mismo o kaya baka may mga miyembro na sa pamilya may sakit din. Sana minsan pa maging daan itong healing program na KLNJ ng DWB 91.9 Bright FM para makamit ang biyayang nakalaan. At nadalangin ko rin, Sister Day, kasi kaninang bago tayo magsimula, meron ka rin naitanong. Sana maging daan itong biglaan mong magiging co-host sa gabing ito at makamit mo ang biyaya kaysa ng iyong buong pamilya nang matugunan yung mga pangailangan nyo at nang siyempre makamit yung lubos na kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual, hindi lang sa mga buhay pati sa mga yumaong miyembro ng inyong pamilya. Amen. Opo. So, at ngayon po ay pansamantala po muna't nating putulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong maalis at babalik po kami, ang KLNJ. Dear brothers and sisters in Christ, especially all of you servant leaders in our local churches and ecclesial movements who are our co-workers in the biblical pastoral ministry, please join us in observing the National Bible Month for the year 2025 with the theme, God's Word, Source of Hope. I wish to express my gratitude to our National Bible Month Advisory Committee for choosing this theme, which coincides well with Pope Francis's declaration of 2025 as a Jubilee year with the theme, Pilgrims of Hope. You know, I find it interesting that the Advisory Committee has even made an acronym out of HOPE, which now stands for Harmony, Obedience, Peace, and Empowerment. To meditate on this theme, we are hereby being invited to draw our inspiration from two biblical texts. First, from Jeremiah chapter 29, verse 11, which says, I alone know the plans I have for you, plans
to bring you prosperity and not disaster, plans to bring about the future you hope for. And the second text is Romans chapter 5, verse 5, where the Holy Apostle St. Paul says, "And hope does not disappoint, because the love of God has been poured out into our hearts through the Holy Spirit that has been given to us." The biblical Word of God is indeed our source of hope. This is Cardinal Ambo David, Bishop of the Diocese of Caloocan and President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po kayong ipagpatuloy ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang daan sa ngalan ni Jesus, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ang ating napiling gospel para sa episode 8 ng season 15 ng KLNJ, Jesus Feeds the 12,000. Jesus called his disciples to him and said, I feel sorry for these people, because they have been with me for 3 days and now have nothing to eat. I don't want to send them away without feeding them, for they might faint on their way home. The disciples asked him, Where will we find enough food in this desert to feed the crowd? How much bread do we have? Asked Jesus. 7 loaves, they answered, and a few small fish. So Jesus ordered the crowd to sit down on the ground. Then he took the 7 loaves and the fish, gave thanks to God, broke them, and gave them to the disciples. And the disciples gave them to the people. They all ate and had enough. Then the disciples took up 7 baskets full of pieces left over. The number of men who ate was 4,000, not counting the women and children. Then Jesus sent the people away, got into a boat, and went to the territory of Magadan. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Akala ko yung naibigay ko sa Lourdes yung feeding of 5,000. Yung naibigay ko yung 4,000 lang. 4,000 pala. Although, basically, pareho lang naman po yung kwento. Sa 5,000 po, 5 loaves at saka 2 fish. Dito sa 4,000, 7 loaves and some fish. Yes. A few small fish. Pero ang significance na po ng kwento dito, makikita natin yung yung kabutihang loob ng Panginoon, na pagkatapos niyang makita ang mga tao na parang walang pastol, na parang mga tupang walang pastol, minabuti niyang turuan ng mga ito at pinagaling yung mga may sakit. And then sa paglipas ng araw, marami niya na malayan, kaya sinabihan siya ng kanyang mga alagad na kailangan nang pauwiin yung mga tao kasi nasa ilang silang lugar para may makabili sila ng makakain. Pero anong ginawa ng Panginoon? Sabi niya, huwag silang paalisin.
kayo ang magpakain. Doon lang naitanong marami ng Panginoon kung ano pa yung natitirang baon nila. Lahat naman siyempre may baon eh. Pero heto, ang gustong mangyari ng Panginoon kung anong meron tayo, magamit. Huwag nating ipagkait sa iba. At ito ang siyang magiging daan sa bandang huli, mapakain ng lahat, tapos mabusog. At ang incidentally, nang ipunin yung mga natira, meron pang leftovers. Yung mga leftovers na puno yung 7 kaing. Opo, ang dami At pa. dito makikita yung yung kagandahan ng kabutihang loob na kung anong meron tayo, kailangan lang nating ilabas din at ibahagi sa iba. At yun ang magiging daan upang makita natin yung isang malalim na kahulugan ng mga pangyayari sa ating buhay. Dito ko siguro gustong iugnay itong 2 bracelet na suot ko. Sabi ko nga sa day, ito ibigay sa akin last year ng 2 kabataan. Yung isa, KBS from RP Palad sa Moras West. Nang bigay ito sa akin, nakasulat dito yung pangalan ko. Merong Among Kao. Nakasulat. And then after some months siguro, may isang babaeng youth naman doon sa Nogoy, sa San Matias, ang nakasulat naman sa kanyang bracelet na binigay sa akin, God is good. So, ewan ko lang nung bago magsimbang gabi, kasi nasa kotse ito, ibig sabihin, sinuot ko na dati, tapos niligay ko doon sa kotse, tapos nung bago magsimbang gabi, bigla ko nakita, isinuot ko na lang bigla yung 2 bracelet. Yung 2. So, hindi ko inakala na may mensahe palang ibibigay sa akin itong mga bracelet na parang sa biglang tingin kapag nagsama yung 2 bracelet, ang sinasabi ng 2 youth sa parokya na nagbigay sa akin ito, Among Kao, God is good. Parang nire-remind kayo. Nire-remind ako. Pero, ano rin ito pagkakataon para sa akin upang mag-remind din sa iba na indeed God is good. Yes. And we usually say, after saying God is good, we say all the time. Pero time. dapat sobra-sobra daw eh. Yun din ang narinig ko kay Among Joel. Yun daw yung bago. God is good, sobra-sobra. Pero itong all the time kasi naging meaningful sa akin kasi nung mga panahon na nagsisimbang gabi, especially on the 4th day, papunta kami ng Balangkas, San Francisco de Assisi Chapel. Incidentally, itong nagda-drive, si Brother Baldo, sa kanya na yung sasakyan, sa kanya pa yung gas. Siya pa yung driver. Kasi malaking tulong kasi 5 masses po yung gabi ko tapos 2 sa umaga. So sa gabi, kung ako pa yung magpapark ng sasakyan, dagdag sa oras ko yun eh. Hindi tulad nung pagdating sa venue, sa chapel, siya na yung bahalang mag-park kung saan siya pwede makapag-park. Pwede na akong maghanda para makapag-misa na. Considering yung 3 misa sa 5, nasa yung sa gitna, hourly yung schedule. Kung isang oras ako nagmimisa, walang oras dun sa travel time ko. Kaya nga po. Kaya may mga pagkakataon, nalilita ko at kawawa, siyempre, yung 2 huling misa na apektuhan. At siyempre, mas kawawa ako kasi after ng misa, doon pala ako magdi-dinner. Ay, naku. Kaya usually past 12 until midnight yung dinner ko. And even yung gamot ko, meron din maintenance. In-adjust ko rin. Imbis na morning, breakfast and dinner, ginawa ko yung midnight at saka yung lunch. Yun. Yun ang adjustment na ginawa ko. Nakatulong naman. And then, habang papunta kami noong December 18 on the 4th day of simbang gabi, yung asawa ni Brother Baldo, si Ma'am Ann, teacher sa San Matias Elementary School. Naikwento niya yung isang estudyante nga nila na 5-year-old na kinder na si Chloe Lay Briones Mendoza from Sapa. Na aksidente, nalunod. Ayon sa kwento, mayroong Christmas party pinuntahan ng maglola. Si Lola Aning, sinama yung apo niya. Siyang kamag-anak na yung kumpanya nag-Christmas party. So, umattend sila sa isang resort sa may Talabastagan. And then, nung pagdating daw sa Christmas party, nagsabi yung apo, si Chloe, kay Lola Aning, nagutom na siya. Ang lola, kumuha ng pagkain para sa kanyang apo. Pagbalik niya, biglang nawawala yung apo niya. So sabi naman ng lola, mahilig maglagay ng lip tint yung bata. Tingnan natin, baka nasa CR. Pero nang tingnan sa CR, wala, di makita. Hinanap sa buong venue, sa loob ng function hall, wala. Lumabas sa may parking, di rin makita.
hanggang sa ang lola napapunta doon sa swimming pool area. Na yung swimming pool area, hindi siya ginagamit. Kasi yung pool, marumi yung dumi, may lumot, tapos mga dahon. Kaya hindi walang nagpupunta doon, walang lumalangoy. Pero biglang may nakitang bag yung lola. Naalala niya, yun yung bag na dala ng kanyang apo. Nakita rin niya parang puwit yung nakalitaw. Plus nakita yung leggings at yung damit ng bata. Yun ang suot ng bata. Dagdi ang lumundag yung lola sa maruming dumi ng swimming pool para kunin yung apo niya. At di rin niya alam paano niya iangat, iahon yung apo niya. Pero sa pagkakaalam niya, nung marinig ko yung kwento kay Lola Aning, alam ko hindi ganun kadali para sa kanya na balikan yung kwento. Maputla na ro yung katawan ng bata. At nang tingnan yung bata, hindi na humihinga. Naitakbo sa ospital sa Mount Carmel Medical Center. Na-revive siya. Tapos, nadala sa ICU. Then the following day, wala pa 24 hours, ang running bill nila 121,000 na. So, humingi na ng tulong ang pamilya through Facebook. Mga kakilala at di kakilala, sana makatulong. Kasi nga dahil na-anticipate nila, malaki pa yung magiging bill nila kasi wala pang 24 hours, 121,000 na yung bill nila. Nasa ICU yung bata. Namaga yung utak, yung lungs, dahil dun sa maruming tubig na-infect yung bata. Tapos, ilang araw ding unconscious yung bata. So, nang marinig ko yung kwento, biglang naisingit ko siya sa homilya ko. At nang naging tugon namin, alalahan namin yung bata, ipagdasal for healing. And then the following day, after my mass sa Santa Clara Assisi Chapel sa Moras West, yun yung pangatlo, after Balangkas, Sapa, then Moras West, yun yung pangalawang araw na, binabanggit si Chloe, pinagdarasal para sa kagalingan. May isang matandang lumapit sa akin after ng mass. Matanda. Si Lola Gloria Kembao David. Hindi na iba sa akin to kasi nung nasa Magalang ako, from Cavite, Cabananjan kasi siya nag-resettle doon sa Santa Lucia Resettlement kung saan ako naging parish priest 2013 to 2019. Pero bago ako lumipat sa San Matias, nauna siyang lumipat sa Moras West. Kasi yung anak niya, mayroong bahay doon, walang tumitira, nasa ibang bansa. Kinailangan nilang iwan yung bahay nila sa Santa Lucia Resettlement, lumipat din sila dito sa Moras West. Malungkot nun, siyempre, dahil iniwan yung ilang taon na rin nakatira din yung mag-asawang Lolo Pepe at saka Lola Glo. Pero natuwa naman nung ako yung dumating na nung 2019 sa parokya. And then, naalala ko lang, nung paglapit sa akin, sabi nung Lola Glo, Among, hindi ka ba magpapa-second collection? Dahil nagmamadali ako, late na ako, wala mang ganong reaction na nakitininan ko lang siya tapos umalis na ako. Nagmisa sa Moras East, sa Nuestra Señora de la Paz Evangelii Chapel, hanggang sa makapunta ng sentro para sa last mass ko, yung pang-5. Biglang sumingit yung kwento ni Lola, yung tanong ni Lola Glo sa homily ko na hindi siya planado. Siningit nyo? Biglang naisingit yung kwento, yung tanong niyang bakit hindi daw ako magpa-second collection. All the while, syempre, nung una, inakala ko na sapat, malaking bagay na, sapat na yung isama sa prayers yung bata sa mga misa, sa simang gabi, hindi lang sa isang chapel. Sa lahat ng chapel at maging sa sentro. So, 7 misa yon, laging kasama si Chloe para sa kagalingan niya. Pero parang, sabi ko parang wala kang pakpak. Nung the following day, wala kang pakpak, pero parang nakita ko si Archangel Gabriel. Meron kang dalang mensahe sa tanong mong bakit di ako magpa-second collection. Bakit nga ba hindi? Nagpa-second collection? Nagpa-second collection ako. At yun ay paanyaya na sa abot na makakaya. Kung sino lang gustong tumulong, may tulong na maibigay. Aside sa prayers, merong financial assistance na maibigay kay Chloe. Ang bilis nung kwento na bigla kong binigyan ng pangalan yung fundraising project. Ginamit ko yung initials ng bata, Chloe Lay Briones Mendoza. Ang tawag ko, Project KLBM. At anong ibig sabihin ng KLBM? Kaya pa na't lugod ban makasawop. Ay, kasanting na. So, parang yun nung nakita ko na naging meaningful yung pagsisimbang gabi. Parang sa sobrang tuwa ko, sabi ko, parang nakumpleto na yung simbang gabi ko. Incidentally, nung
21 December, nakalikom kami ng 35,000. Wow. Isang araw lang yun Isang ng araw misa, lang. ng 7 misa. And then, may pahabol pang mga envelopes na ngayon so far umabot ng 15,570. So all in all, parang pag naibigay ko yung another 15,000 Total. Plus, at least 50K yung naibigay na Yes. tulong. Opo. Although syempre ano lang yung 50K dun sa bill Sa nila. 100,000. 2 days ago yata ang running bill na nila 1.4 na. Oh my goodness. Kaya merong intention na baka kung 1.4 mailabas na million? sa ospital pero ililipat na lang sa JBL. Since December 17 yun Opo. hanggang 2 days ago. Opo. Ang misa the following that night sa 7th day ng simbang gabi, visitation. Yung gospel. 4th Sunday of Advent. Opo. Parang nakita ko yung meaning nung pagdalaw ni Mary kay Elizabeth na natuwa si Elizabeth, pati na yung anak niya na lumundag sa tuwa sa kagalakan na si Juan Bautista dahil nadaman nila yung presence ni Jesus sa sinapupunan ni Mama Mary. Parang nakita ko doon ito yung naging bunga ng simbang gabi sa kwentong narinig namin kay Chloe Lay. Oo. Nabigyan kami ng pagkataong mailabas din yung kabutihan. Opo. At yun yung nakita kong konkretong mensahe na binigay sa amin na sa parokya, sa aming sama-samang pagdinilay, sa aming sama-samang pagsisimbang gabi. Nung gabing yon, hindi ko inakala na may mangyayaring hindi maganda para sa akin. Opo. Ewan ko kung napanood nyo na yung ilang mga pinost nilang videos sa TikTok at saka sa Facebook. Ang nangyari, hindi ko alam, that night, may isang grupo na madaling nagtungo doon ng before 8 o'clock yata or past 8 Saan po? sa parokya. Parokya. Na sabi nung mga nakakita, parang di nila kilala, baka hindi raw tiga sa amin. Pero ang intention, meron silang page na dapat daw iwastos sa simbahang Katolika sa Pilipinas. So, naghahanap sila ng mga mali. Okay. Nandun na ako. Kung may mali man ako nagawa, ay di tama. Pero yung gumawa sila ng kwento, Gumawa ng kwento? para masamain ako, yun ang below the belt eh. Yun ang hindi maganda. Oh, okay. Eh, hindi ko naman makontrol. Pinost sa TikTok, pinost sa Facebook. Because nangolekta kayo, gano'n? Hindi. Alin yun? Ang nangyari, ganito. Katulad ng nabanggit ko kanina, dahil magkakasunod yung 5 misa, may mga ibang factors aside dun kapag napahaba yung homily, yung walang time difference, yung walang time to travel time yung 3 misa, so pwedeng maapektuhan yung bandang huli. So, nandun yung reklamo. Huli raw ako ng 30 minutes. Nagkataon, that Mass, Saturday, nag-request yung mga youth ministers ko. Kasi hindi sila nakapag-celebrate ng National Youth Day on December 16 kasi araw ng pasok, araw ng trabaho. Yun yung kasing kahilingan ng Episcopal Commission on Youth eh. Every first Sunday, o first day ng simbang gabi, December 16, to celebrate National Youth Day. So ginawa ng mga youth ministers ko, nag-General Mass and Communion ng Saturday. Dahil wala nang pasok, wala nang trabaho. Opo. And then, nang simulan ko yung misa, hindi ko naman inakala na hindi naman nag-malfunction ng sound system eh. Nakalimutang lagyan ng battery yung mic. Yung mic. So, kahit anong gawin ko, hindi aandar yon. Nang tingnan ko, walang battery. Kung magte-take pa ng time, kukuha naman ng battery, nag-adjust ako, lumipat ako ng ambo kasi may mic doon. Opo. Minasama yun. Meron ko kung ano yung kinote na kung anong nadadi ko dapat iniwan yung lugar ko at nagpunta doon sa ambot, doon ko simulan yung misa. Nako. And then, siguro, naging daan din yon nung ng readings na, hawak ko yung cellphone. Nandun kasi yung homily ko mga pabaong salita. Yung sa mga reflections ko. And nag-note ako doon kasi yung youth nakalimutan kong isama sa intention yung kanilang blessing. So, yun yung context bakit hawak kong cellphone. Mayroon pa lang doon, malapit sa likuran lang ng mga komi, na nakabelo din, dalawang babae, nagvi-video. Binidyo kayo? Videohan ako, tapos na ang pino sa akin, na among bawal hawakan ng cellphone sa misa.
Sabi nga nung comment nung aking sekretary si Sam, mas bawal yata. Hawak din nilang cellphone nila. May intensyong i-video ka, Father, tapos masamain ka. Yun na nga. Ang mas mahirap pa dito mayroon kasi akong 20-second nag-viral na video. May karga akong baby, si Bujoy Joy. Ay, nakita ko yata. Anak yun ni JP Galang ng Agape. Okay. Palandiri Agape. Nilagyan ng ano yun, October 1 nung ma-post yung feast day kasi ni Saint Therese of the Jesus. Nasa lugar namin yung image ni Saint Therese. Although yung iba, nagko-comment akala na si Mama Mary. Yung iba nagko-comment, gumagalaw buhay yung image. Pero yung iba nagko-comment, bawal daw sambahin yung rebulto. Alam mo na yun kung sino yung mga nagko-comment. Ang punto ko lang, nag-viral yun, umabot ng 22.1 million so far views. Yan, kinokonekta doon pa, nagko-comment. Na anak ko raw yung bata. You see how the kasi ang nangyari po, works. Very malicious po yung below the belt yung, baka sila lang yun baka isang tao lang gumawa lang dami account. A certain taklesang nila lang nagsabi, anak ko raw yun sa isang choir. Ang galing. Tapos mayroon pang nagsabi, kaya daw ko hawak ko yung cellphone, tinetext yung choir. Naku po. Nagsabi daw ako na, babe, bitin ako sa simbang gabi. May mga ganun. It happens talaga Hindi ko kontrolado yun kung ano man ang gawin nila. Opo. Pero yung mga media ministers ko, mga kabataan, tinulungan ako, nag-report sabay-sabay. Yung ibang mga pinost na wala, na demonetize. So, hindi kikita. Ang malungkot lang para sa akin, kung hindi man tiga doon, dumayo sa parokya para lang may mai-content. Kasi hindi raw nila tinapos ang misa. Kung nagsimba sila doon, hindi tatapusin yung misa. Pero hindi tinapos yung misa. So, ang tuloy ang dating, dahil may mai-content na sila. Yun lang nga, opo. Tapos pinost sa TikTok, sa Facebook may iba't ibang mga page pa. So may iba na nabura na. Kaya yung iba din na makita. Pero may mga nandyan pa. Nasundan pa ito nung Christmas Day. Nung gabi, pagkatapos nung gathering ng family sa father's side, naiwan pa yung mga pamangkin. Nagbigay ng aginaldo. Nagbiro ako, dalawa kasi yung pamangkin ko sa kapatid kong babae. Yung tatlo lang yung isa, hindi ko dadatnan. Yung dalawa, nagbiro ako. Nang iabot ko yung aginaldo sa bunso, sabi ko, si kuya kaya bibigyan ko pa kasi magtatrabaho na. Sa paglapit nung pamangkin, tito, amang wag na po. Ako na yung magbibigay ng aginaldo. Inabot sa akin yung red envelope. Sobrang tuwa ako. Sabi ko, magpa-picture tayo, post ko. Imagine, dati kong pinibigyan ng aginaldong pamangkin. Siya na ngayon yung nagbibigay yun ng aginaldo. So excited kayo. Yung red envelope, ang pau daw. Opo, ang pau. Minasama. Pari daw ako, ba't naniniwala ko sa pampaswerte? Ano ba yan? Nilagyan ng kwento. Pero walang ganun sa nangyari. Yes. Let them. Tapos, binura ko na lang yung mga pinost kong picture. Sabi ko sa pamangkin, kahit gusto kong i-post, ipagmalaki o sa sobrang tuwa ako, sabi ko, nadadamay ka na kaya biro ko tuloy sa mga ibang nagpapapicture sa limbawa. Ngayon kasama kita. Baka iba na naman yung kasama niya. Iba na naman yung kadate niya. Opo. Nung minsang nag-vicariate Christmas party kami, lumapit sa akin yung isang lector ko sa Sapa. Father, picture tayo. Sige ka, baka sabihin na naman. Ay, katwa na, petula na. Minsan gumagawa na kami ng kwento. Nang minsan nakita ko yung mga kaibigan sa Jumbo General Mall. Father, kahapon may nakita kami, sabi. Alam ko na kung ano ibig sabihin. Nagkwento ako. Sige, picture tayo. Pag pinost ko to, sabi ko, baka lagyan nila ng kwento. Tatlo na naman yung kadate ko. Ang nakakalungkot dito yung parang wala nang makitang tama. Sabi ko, ito pa naman ang nakita kong bunga ng pagsisimbang gabi na hindi lang pinahayag ng Diyos ang kanyang kabutihan, bagkus binibigyan tayo ng pagkakataong mailabas din natin kabutihan natin. Tapos ito may iba pala. Hindi kabutihan ang nilalabas. Ayun na nga. Kasamaan. Ayun na nga po. Recently lang may isang dumalo sa parokya kasi nagmo-monitor sa mga scholars ng UA. Yung sa Sinense. Meron kami. Minomonitor kung nag-apostolate sa parish. Biglang naisingit. Hindi niya alam. Nasa loob ako ng office. Narinig ko yung kwento. Hindi na ako nagpakita.
Alam niyo ba yung video sa TikTok kay Among, sabi. Sabi naman secretary, alam namin. Kasi hindi maganda yung sabi. Nagsabi pa siya, na-destino siya sa Kabetikan, sa Magalang, even sa UA. Hindi sila makapaniwala. Pero sabi naman namin, hindi naman totoo kasi yun paninira lang. Dito kung binabalikan yung appreciation ng isang parishioner, although nung masakit para sa akin noong malaman ko in the following day na may pinost na hindi maganda sa akin, na hindi ko makontrol kakalat yun. Pero di ko makontrol yun, pero yung reaction ko pwede ko makontrol. Yes. Sabi ko ayokong masira yung meaning nung Simbang Gabi. Exactly. At yun yung naging parang message sa akin nitong mga bracelets. Among Kau, God is good all the time. Exactly. Yes. Kahit may Amen, problema, amen. kahit may mga bagay na hindi nangyayaring hindi maganda, God is good all the time. Nakadagdag pa siguro yung mga ibang nakakwentuhan ko before and during Christmas na mayroon ding mga pagsubok na dumating sa buhay. Ito yung isang kaibigan na nagsabi, Father, paano kami magsa-celebrate ng Christmas? Positive yung biopsy ng cyst ng anak ko. Sabi nung mag-asawa na gustong mapasaya yung mga empleyado nila, dinagdagan yung mga bonus, lahat may Christmas gift sa raffle. Tapos mayroon pang ungrateful na empleyado. It's all part of life. So sabi ko, despite those difficulties, problems, still God is good all the time. Amen. Yun yung mensaheng nakita ko na nagpa-deepen pa dun sa reflection ko last Simbang Gabi. And then, ayoko na sanang buksan sa community, ibahagi sa community, pero unfair naman, sabi ko. Gusto ko rin makita nila yung pinagdaanan ko para makita nila yung kabuuan ng bunga ng kwento ni Chloe Lay na naging nakatulong sa amin, hindi lang sa akin, sa community para makatulong at may pakita rin ng kabutihan sa may panahon na may problema, may di magandang nangyayari. Meron din palang a deeper meaning na pwedeng makita. Kaya naibahagi ko yun. Yung iba natuwa in a way kasi naunawaan nila. Opo. Kung anong nangyari na hindi nila alam may ganun palang pangyayari. Although syempre hindi ko na makontrol kung ano yung i-comment ng iba, kung i-share man nila yung mga malicious na na kwento na gawa-gawa na wala namang katotohanan. Although syempre nung una nag-aalala ko para sa pamilya ko. Siyempre po. Nung dumating yung point na tinanggap nung pamangkin ko yung isang TikTok yung na minamasama ako. Although yung reaction ng kaibigan doon niya, bakit kailangan pang i-post yun? Kaya nga. Pero the mere fact kasi ganun yung nila, intention nila. Ang dami kasi mga pari na rin na nandoon na rin. Even our Archbishop, meron ding mga kwentong ganun na nandoon. Pero siguro noon yung iba di pinapansin. Nung sa akin, may yung mga youth ko nag-report, kaya na-demonetize yung pinost sa akin, tapos even natanggal. Although may lilipat sa ibang mga page, meron pa rin Pero parang reaction niya, dami ko nang ginawa dyan sa inyo sa Pampanga daw. Ngayon lang kayo tinamaan yung sa akin daw. Opo. Pero ngayon sabi ko naman, hayaan na lang. The truth will come out naman Nakita ko naman even nung discuss namin sa family nung family Christmas party namin. Wala naman. Although siyempre, yung iba, ewan ko kung ano yung dating. Pero kung kilala nila ako, hindi naman sila maniniwala. I'm sure they will not. Pero sabi ko nga, kung paano maging blessing yung kung paano maging grasya yung disgrasya, yun yung nakita kong challenge na magpapasko pa rin at may biyaya pa rin na makakamit sa kabila man ng mga pagsubok na dumating sa buhay. At naalala ko yung isang parishioner ko nag-comment, yun yung na-appreciate niya. Nung magkwento ako nung Christmas Eve sa misa, at nakita niya kung paano ko in-handle yung situation. Sabi, wala kang control doon sa gumawa, nag-post. Wala ka rin control doon sa mga nagla-like, nagsishare, o nagko-comment. Pero kung anong gagawin mo, yun ang may control mo. May control ka doon. At yun, natuwa naman siya. To say that ang punto ko, sabi ko, biyaya na lang ng Diyos siguro ang nakatulong. And you have nothing to explain really kasi hindi naman totoo yun. And even our Archbishop, may isang gathering yung mga pari, minsan magkakasama, nagtatanungan daw. Alam na kaya ni Brown ni Apong Dong yung mga napo sa akin.
nag-react daw si Bishop Dong, nagsabi, yung mga ganyan, sabi, di na dapat pinapansin. Kilala naman ako ni Archbishop. Don't give them what they want. Mas natutuwa nga sila kasi pinapansin sila. Sabi ko nga, ang biro ko na lang, sana kung ako yung kikita, okay lang kahit negative yung write-up o yung kwento. Pero hindi baka siya yung kumita. They're using you Parang yun yung ano rin, bunga din nung just a 20-second video lang na nag-viral. That's how Paano pa kung si Among Profi na may million views sa Facebook at saka million subscribers sa YouTube. Yung sa akin na, yun lang naman ang nag-viral. Well, at least that's done, over and done. Pero naibahagi lang ito kasi doon din sa kwento din ni Chloe kasi na nung marinig ko yung lola, habang kinukwento yung nangyari, nung nakadalaw ako, nung December 21, di ko makalimutan yung pahayag ng lola. Sabi niya, Father, hindi namin pinabayaan si Chloe. Mahal namin yung bata. Aksidente ang nangyari. Yes, aksidente. Sabi niya, kung ipagkakaloob pa siya sa amin ng Diyos, mas mamahalin namin siya. Pero sabi niya, nagpapasalamat kami kasi yung na-revive yung bata, yun nga miracle na yun, sabi. Imagine yung distance hindi lang yung distance nung resort sa Mount Carmel, yung mismong pagkakalunod ng bata, hindi na masabi kung ilang minuto nang nalunod Pero Pero naapektuhan siya. nung ma-revive yung bata, although apektado syempre yung utak at saka yung baga niya, kaya nakakomatose siya. Opo. Pero the mere fact na na-revive siya, sabi, yun yung na-appreciate ko dun sa lola, na nakita niya yung kabutihan ng Diyos. Ng Diyos, yes. Nung ma-revive yung apo. And then nag-aalala man sila, pero yung tulong na naibibigay, again, yun yung meaning ng Pasko Makita ng tao yung kabutihan ng Diyos, pero makita rin yung kabutihan ng kapwa. Kaya nga, hanggang ngayon, siyempre, humingi pa rin ng tulong ang pamilya. Kaya mamaya, kaya pinost ko rin po yung pictures tsaka yung mga numbers, GCash at saka bank account ng family. Kasi, yun nga, umabot ng 1.4 million na so far. Wala pang isang buwan. Naku. Kasi ang siyempre, running bill. yung ganilang pag mga process na ginagamit nila, talagang it requires expensive Kaya po ganun. Kaya nga dito makikita ko yung sa kwento na kaya minarapat kong piliin yung feeding of regardless yung 5,000 or 4,000 na men. Yung kagustuhan ng Panginoon na gamitin ng alagad niya kung anong meron sila. Actually, hindi lang sila pati yung iba. Kaya nga, sumobra pa yung pagkain na pagkatapos na makain na busog ang lahat at sumobra pa yung pagkain kasi naipahayag ni Jesus unang kanyang kabutihan at naikahit niyang kanyang mga alagad at pati na yung ibang mga tao. At sa pagkakataong yon, may pangangailangan na tugunan, may napabuti, pero sa kabilang banda may mga naging mabuti. Opo. At yun ang mas mahalagang mensahe ng kwentong Sharing, ito sa buhay. Pinibigyan natin pagkakataon ng Diyos na makita natin ang kabutihan ng Diyos, pero sa kabilang banda malaking bagay din na makita rin natin ang kabutihan ng ating kapwa. At ang pinakamahalaga, maipakita natin mismo sa buhay natin yung kabutihan. Opo. Kaya nga laging sinasabi ko kapag pinagaling ng Diyos ang isang tao may sakit kasi mayroon siyang dapat magawa na mabuti. Nabanggit mo yung gospel for the day. Ang gospel for the day natin, ito yung kwento ng isang ketongin, leper, na nagsabi kung, Lord, if you will, you can cure me. I do will it, be cured, be cleansed. Pero anong pakiusap ng Jesus, wag mong ipagsabi. Ang iniling ng Panginoon, magtungo ka sa mga pari, sa sacerdote. Yun ang proseso nilang ginagawa nun po, Kasi, makakahingi siya ng permit na makabalik na sa community, makasama niya ang kanyang pamilya. Kaya't mag-alay din ayon sa kahilingan ni Moises. Yun yung kagusto ng Panginoon, na mabigyan na ng pagkakataon, pahintulot, na makabalik sa community, makasamang pamilya. The proper process, Sa anong kadahilanan? Pinagaling niya ang taon. Napabuti siya. Pero kailangan maging mabuti siya. Kaya babalik sa community. Babalik sa kanyang pamilya. In the end, ito yung paanyaya sa atin. Sana nga, katulad ng pahayag ni Lola Aning, kung ipapahintulot ng Diyos, sabi sa taas,
at ibigay pa sa amin si Chloe, mas mamahalin namin siya. Opo. Pero yun yung pagkakataon na kapag nakasurvive talaga fully si Chloe, at kapag binabalik-balikan ng kwentong ito na nangyari sa kanya, at sa kaloob na biyaya ng Diyos at sa kanyang kabutihan at sa kabutihan ng ibang taong tumulong sa kanila, maging daan yun upang siya balang araw maging mabuting tao din at makatulong even sa iba. Take note po hindi ko alam, hindi palang pamilyang tinutulong namin, hindi man Katoliko. Oh, but it's the grace of God. Mormon sila. The grace Kaya of pala God hindi is sila open to familiar. all, Nagpasalamat kasi nung minsan sa Facebook, inacknowledge yung pari sa Sapa, pari daw sa San Matias. Sabi ko sa kanya, isa lang yun, sabi ko kay na Mami Kim. Ako lang, sakop kasi ng parokya yung San Matias, ng Sapa, tsaka yung Mora, sabi ko. Hindi siya familiar kasi hindi siya Katoliko. Pero regardless, sabi ko, mas naging meaningful yung pagtulong namin sa inyo, kahit hindi kayo Katoliko, sabi ko. Yan naman ang paanyaya ng Santo Papa Francisco, yung synod, na walang maiwan, walang maisantabi. We journey together. Hindi pinag-uusapan dito ang religion. Regardless of religion. At kaya mas naging meaningful ang Pasko ko dahil sa kwento ni Chloe. Sa kaisa ng mga parishioners, yung mga iba nakatulong, pero ang mas nakita kong kagandahan, yung iba nakatulong na pero humingi rin ng tulong sa iba para matulungan ang pamilya ni Chloe. Doon ko nakita yung ang kagandahan ng kapag ang Diyos nagbigay ng pagkakataon, hindi lang upang maipahig ang kabutihan niya at mapabuti ang tao, mabigyan din pagkakataon ng tao na makapagpahig ng kabutihan. Siya rin magiging daan upang makagawa din ng kabutihan ng ibang kapwa. Totoo po yun. Tsaka ako po na ang naka-attract naman sa akin dito sa gospel tungkol doon. If you will it, Lord, I will be healed. Para bang talagang nag-submit itong leper, no? Yung hindi niya sindiniretso yung, heal me, Lord. Hindi ganun If you will it, Lord, I will be healed. Kaya nga, pag iniling natin na in His ways, matugunan yung pangailangan natin. Opo. Definitely, hindi lang tayo mapapabuti. Magiging mabuti din tayo. Yes. Kaya dun sa Gospel Reading for the Day, binigyang diin ko yung kahilingan ng Panginoon na magtungo sa pari yung pinagaling niyang may sakit para makahingi ng paintulot at makabalik na sa community, makabalik sa pamilya kasi meron siyang mabuting bagay na pwedeng gawin o dapat gawin para makatulong din sa community, especially sa kanyang family. Sana yun ang pagpatuloy natin pong isama sa panahon si Chloe Lay Briones Mendoza, na sana lumalaban yung bata. Sana dumating yung oras na lubos siyang gumaling sa karamdaman, at siyempre matulungan din po ang pamilya doon sa mga gastusin sa kanilang hospital bills sa ngayon. At ewan ko kung kailangan pang ilipat sa JBL para makatipid. Pero sana wag na. Yung makamit lang ni Chloe Day yung biyaya para gumaling siya, sana sa bahay na lang magpahinga at magpalakas. In His time. Talagang God works in many mysterious ways, Among, di po ba? Yung yung mga hindi mo ina-expect na paraan niya talagang mapapanganga ka na lang Amazing grace. He works in many mysterious ways. Ganun ko rin tinignan yung nangyaring kwento na ang dali namang sabihin na kapag may problema, God is good all the time kahit may problema. Pero parang iba yung pinaranas mismo sa akin na may pagsubok na dumating na bagamat na hindi talaga makontrol, pero at least nalampasan yung so far nakakita ko ng magandang ng kahulugan sa nangyari. At yun siguro mas mahalaga sa kwentong yun, na bagamat hindi ko hawak kung ano yung isipin or paniwalaan ng ibang tao. Pero mahalaga na sa akin, alam na ng Diyos kung ano yung totoo. Kung may nagkulang man ako, kasi na-late daw ako, di man lang ako humingi ng paumanhin. Well, naalala ko tuloy ngayon, na-late na naman yung program. May mga ganong epekto siyempre, pero salamat, ito yung katotohanan, ito yung mga nangyayari sa buhay, sa tunay na buhay, na talagang kinakailangan natin harapin yung mga bawat pagsubok at laging makita natin yung pagkilos ng mga kamay ng Panginoon at makita yung kanyang kabutihan, at sana maipahayag din natin ang kabutihan dahil yan naman ang kagustuhan ng Panginoon, na mapabuti tayo at maging mabuti
Kaya nga sa Ebanghelyo, yung feeding of 4,000 or even 5,000, minabuti ng Panginoon na bigyan ng pagkakataon kanya mga alagad, pero yun naging daan din at nabigyan din ng iba ng pagkakataon. Kaya kung anong meron sila, naibahagi din sa kapwa. Kung anong meron, katulad din ng mga bracelets na to, nasa kotse lang, kaya pala may dahilan, kaya pala bigla kong sinuot nung bago ko magsimbang gabi kasi You need the message. papahayag sa akin yung mensaheng among kao, God is good Opo. all the time. So, it's over and done. So, let's move on. Ganun po yung among, no? And sabi nila, yung mga ganyan daw pong mga undesirable na mga nangyayari, they are meant to make us better, not bitter. Not bitter. When the going gets rough, the tough gets going. Sabi nga, yun ang lagi namin sinasabi ng mga anak ko whenever we are experiencing, dati-dati po talagang we are so sad, ganyan. Ay nako, ngayon po dahil nakita na namin ang amazing grace ng Panginoon, ang mga po ko sabi, awesome God. Yun na lang. Kasi nakikita nila yung milagro yung mga ginagawa ng Panginoon. It's in the toughest times that you see the toughness of God. At siguro dito po natin makikita, hindi dahil pari ako or kahit sino man tayo, lahat naman tayo nagkakamali, unworthy din tayo. Kaya nga yung tema natin sa episode, in spite of our unworthiness, we will be finding God's goodness. Yes, yes. God is good all the time. All the time. All the time, Sobra. God is good. Sobra-sobra. No, ang ganda po ng sharing ninyo at maraming naging sa inyo lessons learned. Opo. Yun, ganyan. And we are wiser with all those kinds of problems na dumarating sa buhay natin. Tatapusin na po. Opo. Bago mag-break po. Opo. Sige. So, atin po ngayong pakinggan ng ilang paalala at patalastas at ating awiting Kay Buti-Buti Mo, Panginoon, ni Luis Baldomero. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Paborito ng mga nasa jail ito. Sino nga ba si Santo Niño? Sa darating na 12 ng Enero ngayong taon, tunghayan natin ang isang palabas na handog ng mga parokyano ng Santo Niño Parish na pinamagatang Santo Niño de Praga, isang musikal. Gaganapin ito sa Heroes Hall sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa mga sumusunod na oras. Alas 3 at alas 5:30 ng hapon at alas 8 ng gabi. Available ang mga tickets sa halagang 300, 500 at 1,000 piso. For tickets and inquiries, please call local 045-966-1117 or 0943-1414-045. Halina't ayain ng buong pamilya at balikan natin ang simula ng ating pananampalataya, ang pagsilang ni Niño Jesus. Guide us completely. Napakabuti mo, Diyos, sa buhay ng bawat isa sa amin. Tanging Diyos na hindi nagbabago, tapat at kumakalinga sa kanyang mga anak. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita,
Muli pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, kagaling laan sa ngalan ni Jesus, dito sa himpilan ng Archdiocese San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At atin pong napakinggan ang awiting Kay Buti-Buti Mo, Panginoon by Luis Baldomaro. At ngayon naman po ay babasahin po muna namin ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. Gayon din po ay ang tugon ninyo sa ating poll question. Ang tanong, do you also have a story to tell wherein you concretely experienced God's goodness in spite of your unworthiness? O yun, so babasahin atin na pong simulan itong mga messages pong pinadala nyo. Galing po kay Jefferson Centeno. Good evening, among kawas at Sister Day. Long time no hear. Merry Christmas po. Bless you kami po lagi, among at ang pamilya. Ako yung asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno, at ang anak kong Ailesin Asian Ken Centeno. Bless yan naman po yung kapatid ko, Janet Centeno James at John M. Centeno. Manalig at magtiwala kami po. Pipaldan kami karing panamdaman ming sakit King Lagyo ng Jesus. Amen. Takal pong salamat at keep safe po from Apalit, Pampanga. So kang Angelina S. Garcia naman po, Maya Pabengi po among brother and sister at kareng ka KLNJ tamo po. Happy New Year. Ngan po among pakyabe po keng prayers you po, complete healing po. Noli Garcia, Francisco Jr. Garcia, dakal po salamat among king healing prayers you po kaya kami ngan benging Diyos ngan po ka KLNJ. Praise to you, Lord Jesus Christ. Tala po kayong panalangin. At from Anumorti Bonifacio, may at magrasyang benging po among at kaya katamong avid viewer ng KLNJ. At kang Ophelia Samson naman po, maya pa bengi kano. At Edgar Sawal, maya pa oras po. From Eddie Balagtas, good evening po among Ron for pray for us, King Lagyo ng Jesus, Amen. Balagtas Kapati and Valiente families. Opo, kay Jansen Bonifacio po, good evening po among Ronnie and guest host Sister Day, and to all my fellow viewers and listeners. Happy New Year 2025. Welcome back to our weekly scheduled healing program, KLNJ. We missed you. As always po, among, I humbly ask to be added to your prayers this evening together with my family for healing, protection, and for our special intentions. God bless you more with your ministry, radio show, and all your endeavors, past, present, and future. God is good all the time. Your loyal and faithful viewer from Sacramento, California, USA. Thank you, Brother Jensen Bonifacio. Opo. From Rosita Sui, from Agnes Evangelista Sarmiento, Ma'am Agnes, Gracefield Friday evening, among Ronnie, Sister Daisy. Tawag din sa'yo, Daisy? Opo, Daisy. Sister Daisy, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing, physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat namang sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, Amen. Rest assured of our prayers for you, among, and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Opo, kay Miriam Flores naman po, good evening po, among Ronnie at
Sister Daisy. Healing prayers grant unto my son Emmanuel. In Jesus' name, Amen. Maraming salamat po. Tuloy ko na po itong sa Edgar Makapagal, magrasyang benging makayap po kang King Lagyo ning Jesus. Amen. Good evening po among Ron and Sister Daisy. TGIF once again at tanggap tana naman pong ama nung pakayap king karamdaman panandaman ning katawan, kaladwa at espiritual. Complete healing po sana kay kaming akamtan king upaya at lunos ning apong Ginoo. Amen. Bless also my wife Judith and also my 3 sons El, Jude, Michael, and John. Be blessed and be healed in Jesus' name. Amen. Kapaningatan po at mipapangadi. God bless po from Apalit. From Rosita Sui, good evening among kaw and staff. Please include us po ulit sa healing prayers niyo po. Sui family, dakal pong salamat from Lord's Transfiguration Parish, LNS Subdivision, Angeles City. Opo, akan din na patawaran po, Maya Pabengi po, among Ronnie. God bless. And from Amelia Bonifacio, good evening po, among Ronnie Cow and Sister Daisy. Dakal pong salamat, among kumusta na kayo po, kano anang Lola Dalia. Merry Christmas and Happy New Year po, among Ronnie Cow. May kinis siya pong aso na pun. Ay rugo, Lola Dalia, okay na Ay po. rugo, saan yung kayo makanunsin ang aso? Among talaga. Regards po Lola Dalia, sana may ipaldan kumayap kang agad. Opo. Hindi po tauli, sundun ko na po. Ay kayo pa po. Okay ako na pa po. Mary Grace Lumba, may pakaurasan po from Regina Castro. Hi po among Canbra and Sister Daisy. Happy New Year po. Salamat po King Ginumi. Kapos tamungan po. Salamat po Jesus. Lubusan pong karagdagan para kako among pray pa po na abi ako na din po ng family ko. Anak ko Angela, Kirby at Irvin, pati po yung apo ko at mister ko po nung Castro and Zapata family. Kang Angelita C. Ballesteros po. Maya Pabengi po among kaw. Thank God. KLNJ na naman po tanggap na ke naman pong grasyang pakayap king Ginoo. Complete healing po kako at good health kareng pamilya ko. Dakal pong salamat from Nuestra Señora del Pilar Parish, San Simon, Pampanga. From Rita Morales, may pabing po among pagkabayo kayo po yung panalangin at kapaldanda po ding pengari ko, Angel Morales, God bless po. From Carol Agapito, magrasyang bing po among Ronnie David Cao. Kumusta si Sir Carol? And from Sir Janet Canlas, good evening po Father Ronnie, Sir Daisy, Caitlin J. Amen. Thanks be to God. Thank you very much po among for your everyday prayers to us. More power to Caitlin J. God bless po at ingatan po kayo ng Diyos. Maraming salamat po sa mga nagpadala po ng mga mensahe. Rest assured we'll be praying for your intentions as we're about to conclude this aiding program, and then especially even my daily mass at San Matias Apostle Parish, kasama kayong pinagdarasal. Sana'y makamit po ng bawat isa sa inyo ang biyaya na kaloob ng Diyos upang matugunan ng inyong kahilingan at makamit din po ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Manahimik po tayong taimtim na magdasal habang pinakikinggan natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 15 Episode 8. At ang ating Song for Healing po, God is Good All the Time by Don Moen. Muli natin damhin ang buhay na presensya ng Diyos at ating sama-samang idulog sa Diyos ang ating kanikanyang mga kahilingan. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good, yes He is, all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good, yes He is. God is good all the time. God is good all the time. Put a song of praise in this heart of mine. God is good
the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. That's right. If you're walking through the valley, there are shadows all around. Do not fear, He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you or forsake you. And His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. We were sinners and so unworthy. Still for us He chose to die. He filled us with His Holy Spirit. Now we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. Though I may not understand all the plans You have for me, my life is in Your hands, and through the eyes of faith I can clearly see that God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good. He's so good. God is good. He's so good. Help me out. All the time. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan, O Diyos, sa pagtatapos po nitong healing program na KLNJ episode 8 ng season 15, na kung sa ay binibigyan namin ng kaalaga, O Diyos, ang iyong kabutihan sa lahat ng oras. Sa kabilaman po ng aming mga kahinaan, maaaring nagkukulang, nagkakamali, nagkakasala, subalit patuloy mo pong iginagawad ang iyong pagpapala nang kami lubos na mapabuti, at sa bandang huli maging daan din ito nang kami maging mabuti. Inihiling ngayon, O Diyos, na sana'y gamitin mong bilang instrumento itong healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWB 91.9 Bright FM, itong KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. Nagpapasalamat din, O Diyos, at binigyan ng pagkakataon Sister Daisy upang makasama sa gabing ito. At inihiling na sana maging daan nitong pag-upo niya
sa pagkikipagkwentuhan sa iyo at maging sa mga avid viewers and listeners ng healing program ng KLNJ sa gabing ito. Upang matugunan yung kanyang kahilingan at mga pangailangan at makamit yung kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual, kaisa ng kanyang pamilya. Batid mo, O Diyos, kung ano-ano ang mga pagsubok na pinagdaanan nila, mga pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Dalangin namin na sana'y sa pag-uwi niya, baunin niya, tanggapin niya at baunin niya ang biyaya na kaloob nang sa gayon saan man naroon ang kanyang mga anak, ang kanyang pamilya at mga minamahal sa buhay. Ipaabot mo sa kanilang biyaya nang lubos silang mapabuti at mabigyan ng katuparan yung kanilang mga mithiin sa buhay. At sana maging daan din ito nang sa gayon ang mga kapatid namin na pinaglilingkuran niya doon sa Pampanga Provincial Jail na sa gabing ito'y nakikibahagi sa aming kwentuhan dito sa KLNJ. Sana makamit din nilang biyaya nang matugunan ng kanilang mga kahilingan, mga pangailangan, gayon din ng kanyang mga pamilya ng bawat isa sa kanila. Muling na ipahayag ni Ma'am Agnes ang kanyang kahilingan na sana'y mabiyana ng anak, si Hazel at si Allen. In your appointed time, O God, we do claim that you will surely bestow your blessings so that our intentions, our needs will be answered favorably. And so, together with all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, in expressing then, O God, our faith before you, through your love and mercy, pour out upon us your blessings and allow your healing energies to penetrate to our whole being so that we'll be blessed and we'll be healed, not just physically but even emotionally, psychologically, and spiritually. Batid namin, O Diyos, sa iyo walang imposible at sa iyong tinakdang oras o panahon, kaloob mong biyaya'y tutugon sa aming mga kahilingan at mga pangailangan at bigyan mo rin kami ng pagkakataong makamit ang daglian at lubos na kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual nang sa gayoy patuloy naming may sakatuparan ng inyong kagustuhan sa aming mga misyong ginagampanan sa buhay. At inihiling kaysa ng aming pamilya, ilayo mo kami sa anumang kapahamakan sa bagong taong ito na 2025. Sana maging masagana ito at mabiyaya nang sa gayon, kaisa ng pamilya at ng iyong sambayanan, patuloy kaming maglakbay. Katulad ng paanyaya ng Santo Papa Francisco, that we are all pilgrims of hope. And as we journey together towards your kingdom, with our beloved departed, we'll be reunited one day in your appointed time, and surely we will enjoy the fullness of life, especially in your kingdom in heaven one day. Pero bigyan mo kami ng panahon, O Diyos, na patuloy na maghanda at patuloy na maipahayag may sa buhay ang aming pananampalataya sa pagmamahal, sa kabutihang aming ipinapahayag sa bawat misyong aming tapat na ginagampanan. Kaya't kami iyong pagalingin, basbasan mo pong bawat isa amin para sa aming dagliang kagalingan. At ang lahat ng ito ay aming nihiling sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Together we say, Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, pray for us. Saint Gabriel the Archangel, pray for us. Saint Matthias the Apostle, pray for us. Saint Lucy, pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joachim and Anne, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Petrachina, Pray for us. Saint Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Nuestra Señora de Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, have mercy on us. Christ the Divine Healer, have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Healing Heart of Jesus, have mercy on us.
3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, Amen. give us more opportune times, O God, so that we'll be blessed despite our unworthiness. Will be fine because of your goodness. In your goodness, the Lord be with you. And with your And may the spirit. Almighty God bless and heal you together with your family and loved ones and the whole KLNJ family here in DWBL 91.9 Bright FM. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Amen. Go in the peace of Christ. Thanks be to Thanks God. be to God. Maraming salamat po. At siyempre po, pasasalamat kina Mami Kim at Lola Aning at ng buong pamilya Mendoza Briones. At patuloy na magdarasal para sa kagalingan po ni Chloe Lay Briones Mendoza. At salamat sa mga tumulong kay Chloe at pati na sa iba pa pong tutulong. Maaari pong ipadala ang tulong para kay Chloe Lay Briones Mendoza sa GCash account number po ni Kimberly Ann Mendoza, nanay ni Chloe, sa kanyang account na GCash 0975-50-65623. At para kay tatay, kay Manuel Mendoza, 0966-571-7132. O kaya sa BPI savings account number 000-519-286106 sa pangalan ni Kimberly Anby Mendoza. At siyempre, salamat si Sir Daisy sa pag-antabay po sa gabing ito ng season 15 episode 8 ng KLNJ ng pinamagatang God is Good. Thank you po. Salamat din po. Baka may gusto ko po ang batiin. Yun po, yung mga sa dati kong binabatin, mga anak ko sa Pampanga Provincial Jail, sa cell, we call them the prayer warriors sa cell the number 15 and 14, pati yung mga mayors nila doon. And please, don't be discouraged. Kung ano man ang mga nagiging let's go on, keep on praying. Ito, pwede ko na rin po sigurong ito na mga kakalugurang avid viewers and listeners ng KLNJ, atin laging alalahanin, sadyang napakabuti ng Diyos sa lahat ng oras. Huwag lang tayong susuko, lalo na sa taong ito ng 2025 na dinedeklara ni Santo Papa Francisco bilang Jubilee Year of Hope sa temang Pilgrims of Hope. Patuloy lang tayong sama-samang maglakbay at bawat pagsubok na dumarating sa ating buhay, huwag tayong mangamba. Kasama natin ang Diyos at hinding-hindi niya tayo pababayaan. At sa ngalan ni Brother Jeff, ako po si Sister Daisy na inyong nakasama sa gabing ito sa KLNJ Season 15 Episode 8 na pansamantalang nagpapaalam sa inyo hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa KLNJ. See you next Friday mga ka-KLNJ. Good night, kakaluguran. At ako naman po si Father Ronnie D. Cawang, Parish Priest ng San Matias Apostle Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakalaguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit, maging daan nawa itong KLNJ upang makamit natin ang kagalingang pisikal, emosyonal, psychological at spiritual. Ating baun ng tema ng KLNJ Season 15 Episode 8 na pinamagatang God is Good. In spite of our unworthiness, we will be fine in God's goodness. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran. God bless po. Good night. Thank you po. Good night po, Among.